Kamusta mga brad? Ngayon ay atin naman pag-uusapan ang misteryo sa likod ng pagkamatay ni Pepsi Paloma. Kung bago ka lang dito sa aking channel, i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Hindi nakapagtataka kung bakit isa ito sa pinaka nakakaintriga at naging usap-usapan sa kasaysayan ng bansa. Kung gaano kalungkot ang buhay ni Pepsi Paloma, ganun din naman ito kamisteryoso. Bagamat 3 dekada nang nakararaan, ang kanyang pagkamatay ay patuloy na kumukuha ng maraming atensyon. Lalo na't mula nung inilabas ng bandang Eraserheads noong 1997 ang kontrobersyal na kantang Espolarium, na nakapaloob sa lyrics ng kantang nasabi ay kabilang ang 3 kilalang komedyante na may kaugnayan sa istorya ng panggagahasa kay Pepsi Paloma. Totoo kaya na si Pepsi Paloma ang inspirasyon sa likod ng kantang ito? Noong taong 2011, sa question and answer ni Jessica Zafra kay Eli Buendia para sa kanyang vlog patungkol sa kahulugan ng Espolarium, isa sa pahayag ni Eli Buendia na nagpasiklab muli sa issue ay ang katagang niyang, "Dadalin ko hanggang sa aking hukay ang sikretong ito." Pero syempre, kung meron man dito sa issue na to ang dapat na magdala ng sikreto hanggang sa kanyang hukay, walang iba kundi si Pepsi Paloma mismo. Si Pepsi Paloma ay pinanganak noong ika-11 ng Marso 1966. Pepsi Odelia Duenas Smith, sa totoong buhay, ay panganay sa 4 na magkakapatid. Pinalaki sila ng kanilang ina na single mother. Tubong Samar na ang pangalan ay Lydia Duenas, matapos silang abandonahin noong mga bata pa sila ng kanilang amang Amerikano na si Kenneth Smith. Noong 1980, ang batang Delia ay nakilala si Tita Esther kung tawagin, at pinakilala siya nito kay Ray De La Cruz, isang nag-aalaga at tumutulong sa mga talent para makapasok ang mga ito sa showbiz. Ayun na nga, at si Ray De La Cruz na ang naging manager ni Pepsi Paloma. Mabilis ngang nakapasok na showbiz si Delia Smith, at sa murang edad na 14 anyos ay nakilala siya bilang Pepsi Paloma. Noong una, si Delia ay binigyan ng screen name na Scarlett, pero feeling ni Ray De La Cruz na kanyang manager ay walang dalang swerte ang nasabing screen name, kaya agad niya itong pinalitan bilang Pepsi Paloma. Kalaunan, isang grupo ng kababaihan ang nabuo na tinawag na soft drink beauties o soda beauties, dahil ang kanilang pangalan ay nabuo mula sa mga kilalang pangalan o brand ng soda. Ang miyembro nito ay sina Myrna Manibog, Sarcy Emmanuel, Coca Nicolas, at syempre ay kabilang si Pepsi Paloma. Noong June 1982, kasama ang aktres na si Guada Guarin, ay naging guest sila sa comedy show na School Bukol, na pinangungunahan ng mga host ng Eat Bulaga na sina Vic Soto, Joey De Leon, at Richie De Horsey. Inihayag ni Pepsi na pagkatapos ng taping ay pilit pinunit ng 3 ang kanyang blouse at pwersang hinalikan. Sabi pa niya, si Richie mismo ang nagtali sa kanyang mga kamay sa likod, kaya't malayang nakakahalik si Vic, habang si Joey naman ang kumukuha ng litrato. Ang insidenteng ito ay naganap sa Broadcast City, isang broadcast center ng telebisyon at radyo sa Diliman, Quezon City, kung saan dito matatagpuan ang home network ng IBC13, kung saan ang 3 ay nagtatrabaho dito. Bago kumagat ang gabi, di umano'y si Paloma at Guada Guarin ay idinala sa Sulu Hotel
sa silid o room 210. Ito ang paboritong tambayan ng mga TV host pagtapos ng taping dahil sa murang kape at lumpiang ubod. Si Pepsi at Guada ay kasamang inireport ang mga TV host sa kinauukulan na sila raw ay pinainom ng pinagbabawal na droga sa ginahasa sa nasabing hotel. Ang iskandalong ito ay naging headlines at naging cover story ng mga pahayagan at malalaking entertainment magazines, lalo na noong matapos mag-file ng reklamo sina Pepsi at Guada kasama ang kanilang manager na si Ray De La Cruz kay dating Defense Minister noon na si Juan Ponce Enrile. Kinalaunan, sa interview ng Who Magazine, inilathala noong Setyembre 29, 1982 na si Joey De Leon at ang dalawang magkapatid na Soto ay naglabas na ng kanilang panig. Bagamat wala sa pinangyarihan ng krimen si Tito, ay agad niya naman dinipensahan ang pagkasangkot ng kanyang kapatid na si Vic. Ito ang sabi ni Tito Soto: ang dalawang babae ay kusang nagpunta sa mga TV host na ito'y taliwas sa akusasyon ng mga babae. Pagkatapos ng taping ng School Bukol, ang dalawang aktres ay nag-request na magpakuha ng litrato bilang souvenir habang nakahalik ito sa kanila. Wala nga si Tito Soto noong nangyari yon dahil nasa dressing room siya, nagpapamassage. Sabi pa ni Tito patungkol sa akusasyon sa kanila tungkol sa pagpunit ng blouse: sabihin na natin na pinunit namin ang suot nila sa Broadcast City pa lang, bakit pa sila sumunod sa Sulo para kumuha ng script? Ibig sabihin wala man lang nakakita sa kanila na gutay-gutay ang suot nila. Napaka-imposible naman yan. Sabi pa ni Tito, biruin mo, Vic Soto na babakla-bakla, manggagahasa ng babae. Sa kabilang banda, hindi naman napigilan ng kontrobersya ang trademark humor na meron si Joey De Leon. Kilala naman natin siya sa pagiging joker at double meaning. Tulad noong preliminary arraignment, halimbawa, nung dumalo siya rito, suot niya na t-shirt ay may katagang Coke-Is-It na tumutukoy sa soft drink beauty na si Pepsi Paloma. Sa gitna ng hearing sa Fiscal's Office ng Quezon City, ay marami pa rin ang nagpaabot ng suporta sa mga TV host. Maraming nagpakuha ng litrato. Sa isang pahayagan, nagbitaw ng pahayag si Joey De Leon na ang batas militar ay dapat ideklarang muli upang ang kalayaan sa pamamahayag ay matigil na. Marahil nasabi ito ni Joey patama sa mga manunulat na inaabuso ang malayang pamamahayag na pati ang pribadong buhay ng tao ay pinanghihimasukan na at nagkakalat pa ito ng mga malisyosong kasinungalingan. Ang tatlong hosts ay nag-public apology sa national TV noong October 13, 1982. Ngunit walang matagpuang record tungkol dito. Sa nasabing public apology ay hindi nabanggit mismo ang salitang rape. Ito ang kanilang pahayag: hiling namin na ang pagkakamaling nagawa namin ay hindi nyo hahayaang manatiling maging hadlang para sa hinaharap, kaya't kami ay humihiling sa inyong puso ng kapatawaran upang mapatawad kami sa maling nagawa namin laban sa inyo. Ito pa ang nakakaintriga sa mga pahayag ni Pepsi, dahil siya raw ay pinilit na papirmahin ng affidavit ni Tito Soto habang nakatutok ang baril. Kaya nga, mula noon ay hindi na natapos ang kontrobersya na nakakabit sa pangalan ni Pepsi Paloma. Lumipas ang ilang taon
Mula noong naganap at lumaganap ang kontrobersya, si Pepsi ay kinasuhan ng CIS o Criminal Investigation Service noong nahuli nila ito sa raid sa Paulet Theater na sumasayaw ng malaswa sa Baliwag, Bulacan. Iniwan din niya ang kanyang manager dahil sa kanyang boyfriend na si Roy Rustan na nakatira sa Makati. Noong panahong ito ay ugong-ugong na si Pepsi ay nagpa-abort at naging addict sa pinagbabawal na droga. Matapos yon ay bumalik din siya sa kanyang manager na si Ray De La Cruz noong 1983. Si Pepsi ay payat na at hinang-hina ang katawan, kaya naman ito ay minsang na-confine sa isang pribadong hospital. Ang interesting dito ay tinanggap ni Pepsi ang offer na maging star sa pelikulang The Victim na mula sa kanyang sariling karanasan bilang rape victim ang istorya. Noong May 31, 1985, ang magulong buhay ni Pepsi Paloma ay winakasan na niya mismo sa pamamagitan ng pagbigti gamit ang cotton sash. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, ay nagpatiwakal si Pepsi sa oras na pagitan ng 1:00 at 2:00 ng hapon. 6:00 nang natagpuan ang kanyang bangkay ng kanyang boyfriend, kanyang half-brother na si Zaldy White at 2 kasambahay. Nagkwento ang kapatid niyang si Zaldy na pagkatapos nila kumain ng 12:00 ng tanghali ay umakyat siya sa kanyang kwarto at nagsabi sa 2 kasambahay na huwag siyang gigisingin dahil ilalak niya ang pinto. 3:00 nang tumawag ang boyfriend niya sa telepono habang si Zaldy ay patuloy na kumakatok ngunit wala pa rin sumasagot. 6:00 nang dumating ang kanyang boyfriend sa bahay nito at dahil walang sagot sa katok, ang kasintahan nito ay winasak na ang pinto. At dito na nila natagpo ang patay ang nasabing aktres. Sa kanyang suicide note ay kanyang sinulat na nakakabaliw ang mundong ito. Sa kanyang natagpuang diary ay nakasulat ang listahan ng mga gastusin, schedule sa dentista, tuition ng mga kapatid, at iba't iba pang bayarin. Natagpuan din dito mga iba't ibang reklamo niya sa buhay tulad ng financial problems, hindi pagkakaroon ng movie roles, bigatin sa responsibilidad sa pamilya, maging ang hinanakit niya sa malayong ina ay naitala dito sa kanyang diary. Sa kanyang sariling salita ay kanyang sinabi, wala akong masyadong pelikula, maraming gastos, ako lahat ang gumagastos sa bahay, pang tuition ng mga kapatid ko, ako gumagastos. Hindi ko alam kung itinuturing akong tunay na anak ng nanay ko. Ganun pa man, walang forensic investigation na naganap para beripikayin ang diary na pagmamay-ari ni Pepsi. Sa pamamagitan ng background check, ayon kay Sarcy Emmanuel, isa sa malapit niyang kaibigan at kasamahang miyembro sa Soda Beauties, ay noon pa man na ongoing pa ang rape case noong 1982, ilang beses na rin ito nagtangka na wakasan ang buhay sa pamamagitan ng paglaslas ng blade, ngunit napigilan lamang ito ng kanyang manager na si Ray De La Cruz at Gil Guerrero. Si Pepsi Paloma ay inilibing noong June 8, 1985 sa Olongapo Memorial Park. Noong 2016 election naman, sa isang interview kay Tito Soto, ay kanyang sinabi na ang Pepsi Paloma scandal ay gimmick lamang
ni Ray de la Cruz. May mga kasagutan na marahil ay nasagot na, ngunit marami pa ring importanteng kasagutan sa hindi masagot na katanungan ay nananatili pa ring mahiwaga, lihim at sikreto. Kaya't ang kontrobersya kaugnay sa pangalan ni Pepsi Paloma ay nananatili pa ring misteryo. Ano sa tingin mo ang panig sa katotohanan matapos mo marinig ang panig ng nag-akusa at panig ng inakusahan? Kung talagang walang sala, bakit may naganap na public apology? Kung meron man kayong komento ukol dito, ay magkomento lang sa ibabang bahagi ng video ito at ihayag ninyo ang inyong mga saloobin patungkol dito.